Ua makuha sa lamang e pwede ni may ganyan. Ba't paano naman? Kaya maibaw wate ang maila kalakang. Kaya maayo kaya makuha ayo kakaya. Walaw TV? Ladies and gentlemen, please welcome one of the most delightful in our times, DJ Carlio. Number one. DJ Carlio. Number one. DJ Carlio. Number one. If I ako ang apel